Ayan o. Ayun, fish on. Ang laki nito. Malaki to mga kasolid. Malaki to. Yun, kamusta mga kasolid? Tagal din natin di nakapag-fishing. So kamusta na kayo mga kasolid? So ayan, medyo nagkaroon tayo ng oras. Kaya ayan, makakapag-fishing tayo ulit. Medyo matagal-tagal din bago tayo nakapag-fishing. Oh, pwede bang dumaan dito? Nako, hindi ko alam kung pwede. Pwede. Wow, ito na pala itsura nito. Ayan o, hindi tayo nadaan. Ayan. Ayos. Buti na lang may daan. Kaya dito na tayo sa may tulay ng Barangay Maasin mga kasolid. Ayan o. Dito rin maganda rin mamingwit dito sa spot na to. Kaso nga lang wala tayong bababaan. So ayan na yung arko ng Maasin, Barangay Maasin mga kasolid. Malapit-lapit na tayo sa spot natin. So balan dito na tayo mga kasolid. So sa mga nagbabalak na pumunta dito, ito yung pinaka-sign mga kasolid ng dulo ng Barangay Maasin. Ayan o, salamat po dito sa arko na to. So dito tayo mamimingwit sa left side mga kasolid. Yung ilog na yan o. Kahanap lang tayo ng mapagpaparkingan. So dito lang tayo paparking mga kasolid o. Tapos dyan tayo manghuhuli. Ay naku, bawal na ata mamingwit. Bawal na. Meron na silang ano. Yan mga kasolid, negative tayo dito sa spot na to. Dahil yan o, meron na atang pinakawalang mga bangus dito. So nakakaya naman kung mamimingit pa tayo dito. Ayun, mapapansin ko kasi meron mga tansi na naka ano. Ayan ang sign na merong laman tong ilog na to. So hanap na lang tayo ng panibagong spot. Tara. So hindi rin natin in-expect na ganun mga kasolid. Sa tagal din natin na hindi nagpunta sa spot na yan. Ganyan na pala, meron na palang pinakawalang mga isda. So di bali, okay lang yan. Hanap na lang tayo ng spot. Doon na lang siguro tayo sa may tambak mga kasolid, sa malapit kila Justin, sa may tulay. Doon na lang tayo mamimingwit. So andito na tayo mga kasolid oh. Napaka presko. Ayun, lilim oh. So iwasan lang muna natin yung mga pwede natin madaanan, baka mabutasan tayo ng gulong. Ay, pagilid ko muna itong bag ko, baka sumabit. Itayin na lang natin dito sa harap. Tira gas. Tira gas. Ayan, dito na tayo. So yan, bali na set up na natin yung ating gagamiting pamingwit, yung ating paboritong Emperor na ultralight, saka ating reel natin na 2000 series. Kasi ito double hook lang tayo mga kasolid. So bali ang gagamitin pala natin kumain mga kasolid dyan, bulate. Yan, konti lang kasi parang nagkakamot lang tayo ng kati natin. Saka bumili na rin tayo ng feeds kanina. Kalahati lang, pang ano lang, pampalapit lang ng mga isda. Kasi bali ang unang gagawin natin, mag-agos muna tayo ng feeds dyan sa tubig para maya maya lalapit na, para mamaya maya lalapit na sila. Yan lang, kahanap lang natin. Yan o. So mag-abang lang tayo ng ilang minuto. Ayan, nagpapain na tayo mga kasolid. Bulate. Ayan o.
Dalawang pamain natin mga kasolid. Pasensya na kung against the light mga kasolid, kasi ano oras na rin tayo nagpunta, hapon na, alas 3 na ng hapon na. Yun, fish on, fish on. Yun, ayos oh. First catch natin mga kasolid. Ano, first catch. Pwede na to. Aray, natusok tayo, wala tayong gloves. Hindi na rin tayo sanay maghawak. Yun, fish on. Yun. Uy, nako. Uy, ganda din. Ganda. Good size din mga kasolid. Yan, kala mo ha, hindi ko makatakas. Yun, nakadalaw na tayo. Napakabilis. Yun, nilamon na ata to. Kalutang na eh. Tingnan natin. 1, 2, 3. Oh, meron nga oh. Pero napakaliit. Inangat na eh. Yun, pakawalan natin to. Yun, kinakagat agad oh. Bilis talaga makahuli dito sa spot na to mga kasolid. Dito lang yan sa may Tambak Bulusan, yan sa may Blung Tulay. Ayan oh. Ayun, fish on, ang laki nito. Malaki to mga kasolid. Malaki to. Dalawa. Kaya magjowa itong nahuli natin oh. Kaya palang bigat eh. Ayan mga kasolid oh, nagbabalik oh si Justin. Yo, Tangkad niya na mga kasolid oh. Ang tangkad niya na. Ayan oh. So bali nakita tayo ni Justin doon sa may tulay. Hindi natin expect na ano na makikita niya tayo. Eh wala rin kasi tayong balak talaga mag-vlog eh. Kaya hindi ko na rin siya ikinat. Alam niyo naman, sinabi ko sa vlog na magkakamot lang tayo ng kamay natin. So ito bali nahuli natin pala. Ay, ilan pa lang to. Mga kasolid oh. Nasa 10 piraso na rin siguro ito mga kasolid. Yan, paubos na rin yung pamain natin. Yan o, nag-aaya ulit si Justin doon sa may pinamimingwitan natin ng mga dalag no. Pero na naman daw spot doon. So bali bukas siguro mga kasolid, tatry namin dalawa ni Justin kung wala siyang trabaho. Yan o. Kumusta mga kasolid oh? Dito ka parang giagad sa ito. Ayan o. Kamusta na Justin? Okay lang. Ang tangkad Mga yan o. kasolid. Wait a Ayan, minute. magdadala tayo ng pamingwit bukas kasi kasama natin yung ating legendary na Justin. Yo! Yan. So yun, bali yun lang ang gagawin ko ngayon mga kasolid. Simpleng pamimingwit lang ngayon. So hopefully supportan nyo pa rin ang aming ginagawang video ni Justin. Kaya makakasama natin siya ulit. Balik fishing tayo ulit kasi yun, kakatapos lang ng birthday ng aking baby. 1-year-old niya na mga kasolid. Pinatapos lang natin. Kaya Sana supportahan mag-start ulit tayo ng panibagong fishing adventure. Yan, hinuhuli natin oh. Tilapia! Tilapia ng buhay mo. Yes sir. So bago ko tatapusin itong video na to, gusto ko lang magpasalamat sa mga solid subscribers ng Saizon TV. So maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. So hopefully magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. So paano mga kasolid, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam!